Hello mga friendship! Welcome to my channel! So today, meron na naman akong bagong recipe na isi-share sa inyo. Ang pangalan niya is Ove Cheese Muffin. So, samahan nyo ko guys sa pagluluto ko sa aking bagong recipe. So, let's start it! Una, kailangan natin ng 1 and 1/2 cup ng all-purpose flour. Then, 2 teaspoon ng baking powder ang ating idadagdag. Tapos, 1 teaspoonful ng baking soda. Tapos, paghalo-haluin lang ito at iset aside. In another bowl, mag-prepare tayo ng 1 cup of sugar. Then 1/3 cup of butter, unsweetened butter, and 1/3 cup din ng vegetable oil. Mix together. Mix lang together. Tapos 2 eggs. Tapos, paghalo-haluin lang ito at iset aside. Tapos, lagyan natin ng 1 teaspoon ng vanilla. Tapos mga friendship, ito ang ube. 2 teaspoon ang kailangan natin ng ube flavor. Then mix together. Then kailangan natin ng 1 cup of milk. Ang gamit ko ay fresh milk. Then mix together. Yun, ihalo naman natin ang flour mixture at gradually natin ihahalo.
Ngayon, ilagay na natin ang muffin paper sa muffin tray. Ngayon naman mga friendship, ilagay na natin yung mixture sa muffin pan para natin, i-bake na. Apply natin isa-isa. Isa-isa. So, ayan na guys, ang ating na ilalagay na natin isa-isa ang ating OB mixture. At ang tabayanan nyo, ilalagay natin sa oven for 20 to 25 minutes. Ayan na mga friendship, luto na yung aking ginawang ube cheese muffin. So, ngayon, lalagyan natin, titikman na natin muna kung ano ang kanyang sarap. Lasa pala, lasa. Ayan, kukuha tayo ng isang ayan. Kukunin natin at the moment of truth. The moment of truth. Ayan, ayan, ayan. Wow, ayan. Ubeng-ube siya, mga friendship. Ayan, ubeng-ube siya. Tapos, kainin natin. Wow, very soft. Ang sarap guys ng OB. Kasi hindi ito yung nabibili sa atin na yung OB na to nabibili talaga imported galing yung extract talaga, kaya nangangamoy siya at saka yung lasa niya iba. Tapos guys, gagawan natin siya ng cheese sa ibabaw, parang cheesy siya. Parang nakita niyo yung ensaymada. Ang sarap. So, gawin na natin. Ito na guys, gigrate natin yung cheese. At saka yung tips ko lang, pag mag-grate kayo ng cheese, dapat naka-frozen siya para matigas. Kasi kung malambot siya, nababali. So, this is all.